The RRRrakup con Sal-saluyot Ilocano Entertainment Show. Check in naman nga daw po ba't ganito yung request ni Sisi Jackie. At hindi ng tukumba larot pandangan at mapulitan ingat panukala. Simbay kato'y biyang ko hanap pasikan ng itanong na lupoy ang puso sikat pinasarap ko nag-ipayak na sudingayan humiyak nibiyang iniyak ang puto'y ringan liday anak kapasaga sikat na parang siya. Of course, once again, happy birthday to Sir Joey Arellano. And thank you so much to Ma'am Rachel Arellano. Thank you so much for inviting us here. Sigaro di ang kuti pagnusko sikat di agari dito'y puso ipaay kuken ka di amin ko ket di ng tukuma garot pandangan ket pagpulik ka ingat panukala. Simbay kato'y biyang ko anak pasikan ng itanong na lupoy ang puso sikat pinasarap ko nag-ipayak na sudingayan humiyak nibiyang iniyak ang puto'y ringan liday anak kapasaga sikat ng parang siya. Simbay kato'y biyang ko anak pasikan ng itanong na lupoy ang puso sikat pinasarap ko nag-ipayak na sudingayan humiyak nibiyang iniyak ang puto'y ringan liday anak kapasaga sikat ng parang siya. Alright, once again, thank you so much to Sir Genie and to Sisi Jackie Canal. And of course, happy birthday once again to Sir Joel Arellano. And thank you so much for inviting us, Ma'am Rachel Arellano.